Bagyong Betty, posibleng lumabas ng PAR sa June 1 o June 2 ayon sa Pag-asa. Naritong report. Kumpara kahapon, bahagyang nagbago ang direksyon ng Bagyong Betty habang patuloy na kumikilos sa karagatan malapit sa Batanes. Huli itong namataan sa layong 315 kilometers east of Basco, Batanes at kumikilos pa west-northwest sa bilis na 10 kilometers per hour. Ayon sa Pag-asa, posibleng Huwebes ng gabi o Biyernes ng umaga ito lumabas ng Philippine Area of Responsibility. Base sa latest bulletin ng Pag-asa, nakataas pa rin ang signal number 2 sa Batanes, northeastern portion ng Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands. Signal number 1 sa mainland Cagayan, northern at eastern portion ng Isabela, eastern portion ng Ilocos Norte, Apayao, northern portion ng Kalinga at northeastern portion ng Abra. Bukod sa epekto ng Bagyong Betty, magpapaulan din ng hanging habagat sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Base sa datos ng Metro Weather, uulanin ng Batanes at Babuyan Islands, Ilocos Provinces, Cordillera, Cagayan at Isabela. May matitinding ulan kaya maging handa sa posibleng baha o pagguho ng lupa. Posible rin ang ulan sa iba pang bahagi ng Luzon, pati sa Visayas at Mindanao. Dahil sa Bagyong Betty at habagat, magiging maalon at delikadong pumalaot sa ilang baybayin ng bansa. Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.